Muli, magbabalik ang Mekke Abe Vlog. Ito, kanina bumili ako ng balat ng baboy. Ito, gagawin natin chicharon. Ito, kukuluin lang natin to ng mga 10 minutes. Tapos hanguin natin bago natin salang sa kawali. Okay, abangan nyo yung yung paano maluto. Okay, alright. Okay, ito, lutuin na natin yung chicharon balat ng baboy. Ito, tanggalin natin yung tubig. Yun, lagay natin sa kawali. Ito, lagay natin sa kawali. Yan, alright. Tapos lagyan natin ng asin. Ito, wala na pa naman asin. Baka naman asin. Ito, lagyan natin ng asin para hindi masyadong pumutok-putok. Linuto natin. Kasi hagwalin natin. Ayan, lutuin natin ito sa sarili ng mantika. Pagka nag-golden brown niya, tayin natin yung apoy. Tapos palalamigin natin. Tapos isang lutuin pa ulit. Lutuin na natin. Lutuin na para chicharon. Mas malutong. Kaya pakukuluin ko to kasi gusto ko medyo malutong konti. Yan. Kuluin ko lang ng konti. Ikaw tumulo na para medyo malambot-lambot. Tsaka maganda yung pagkakapusa ng balat ng baboy. Yan. Pakukuluin ko lang ng konti. Pagka medyo nagiba na yung kulay, pwede na. Aluin mo lang to mamaya para hindi magdikit-dikit yung baboy. Sa lutong Kapampangan, manyaman. Yan, kami ganito lang kami magluto, simple, walang reka-rekado marami. Pakuluin lang natin ang konti. Dito natin sa sasakin ng mantika. Sinubukan ko lang mag-vlog. Alright, pala rin sana. Sensya na, cellphone lang yung gamit ko, wala siyang mic. Wala pang pambili. Baka meron gusto mag-sponsor dyan, baka naman. Alright, ano pa, 5 minuto, pwede ko ng minuto i-drain natin yung tubig. Lutuin na natin sa sariling mantika. Lang yung apoy, mahina lang para hindi masunog. Lagyan natin ulit ng asin. Alright, lagyan na natin ng pampalasa. Haluin natin to mamaya hanggang siya golden brown. Hindi siya tumikit. Uy, ano tumatalon? Mamaya ito pukuran. Hinahalo to para hindi magkadikit-dikit yung baboy natin. Tapos may mga apoy lang. Saan suportan yung video. Yung video ko to. Chicharong baboy. Kapampangan recipe. Alright. Katatalog yung hinahalo to ng isang oras.
to, chicharon pang fiesta. Gusto nyo gumawa ng mga chicharon baboy ng fiesta, chicharon, tawag sa amin. Ano, Pampanga, chicharon. Ito, balat ng baboy. Pasa natin. Yun, no? Hey, nakakita na. Yapik ko kayo oras. Ikaw. Lahat ng golden brown. So, delikadong magluto ito. Medyo may panghanda ako mamaya. Kasi mapalisip yung matinggan ko mamaya. At ito na po ang ating pitichang Pampangan. Susubukan po natin magluto. Ito. Pakita ko po sa inyo para maniwala kayo na maganda yung pagkakapusan nito. Tsak, mapaparaan niya ang inyong kain dito. Ito. No? At malutong na malutong. Alright. Chicharon natin. Mainit na mainit yung mantika. Yung tamang-tama lang. Sakto lang. May yali natin. Ito po. The moment of truth. Hintayin lang po natin ng minute. Nakikita niyo. Yung malalabas ang ating picture. Yung tawagin sa Pampangan. Manyaman. Sigurado naman. Diba? Naman. Kaya na lang natin ng mga brown ng konti. Para sigurado matuluto siya. Yun o. Rinig niya. Pumapatak.